mga bagong mommies at magiging mommies! Welcome to our vlog! So, ayun nga. Mag-unbox ulit kami ni Sage! So, meron akong binili sa Nooboo PH ulit. So, kung maalala nyo, yung upuan ni Sage is from Nooboo PH din. So, ngayon bumili naman ako ng fold and play nila. So, unbox na natin! Ayan, so dahil umiyak si Sage, continue pa rin tayo. So, para ikabit nyo yung fold and play. So, meron siya, ayan. So, zipper and yung velcro. Parang tawag ata dito is double lock. Ngayon, kabit natin siya. So, ayan. So, zipper. Tapos, ano mo siya ng belto. Diba? Hindi nakita yung zipper. Tapos, ito na sa taas naman. Sobrang lambot niya. As in, na parang kahit mauntog si Sage or yung baby niyo, malambot talaga siya. Finish! Hindi ko alam kung tama yung way ko ng pagkakabit kasi ang liit lang kasi ng space, so hindi ko na mapagbalik-baliktad. Pero kaya naman, nakakabit na. So, nakakatuwa. Sobrang thank you Nooboo PH kasi napaka-bait ni Miss Pauline. Parang in-order ko siya, paubos na yung stock. Buti na lang may natira kasi gusto ko talaga gray para complement sa kulay ng bahay namin, sa mga gamit namin. Thank you din kasi actually may in-order pa akong isa, yung nesting cups. Ayan. So, silicone stocking cups. So, ang pinagpipilian ko, dalawa yung ganito nila. Yung isang parang pa-rainbow style. Tapos, ito, cups. Sabi ko, ano po ba yung mas mabenta sa kanilang dalawa? So, sabi niya ito kasi pwede siyang lagayan pa na kung ano-ano. Ayan. So, ayan. So, usually daw, ginagamit siyang mga lagayan ng mga food or something. Lambot niya. So, sabi ko kasi sa kanya, yung baby ko kasi mahilig maghampas. Pag inahampas niya, diretso ulo. So, ito malambot siya. As in silicone. So, safe naman siya. Hindi siya masakit. Cute. Ayun na nga. Tapos, grabe, ang dami yung freebies sa akin. Thank you, Miss Pauline. Dami yung freebies na dinala, na binigay. So, cup. Silicone cup. Small cup. Parang bowl. Bowl. Tapos may plate. May plate pa. And then, heater. Heater ata. And then, taguan ng pacifier. Ang cute. So,
So, ayun. Meron silang dalawang klase ng fold and play. Ito yung unang version nila, yung manipis lang. Manipis lang. Tapos naglabas sila ng isa, yung chunky. So, yun, parang double wall na yung gilid niya. Makikita nyo sila, yan, nooboo.ph. So, follow nyo lang sila and then message lang kayo pag gusto nyo bumili ng playpen. And then, meron din sila sa Shopee. Doon ko binili yung smart chair ni Sage. So, ayun. Okay naman. Ayan. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Bye! God bless everyone!